Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Hello mga kapanyawan! Welcome sa ating palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at welcome na naman po dito sa ating pagsasama sa ngalan po ng kalusugan. At nandito na naman po itong ating mga pagbibigay ng mga dagdag kaalaman sa inyo. And at the same time, pagtulong rin po sa pagkakaroon ng mas magandang kalusugan. Ang ating pong palatuntunan mga kaibigan ay hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa ng mga produktong herbal na talaga pong napatunayang mainam, maganda at talaga pong nakakatulong sa kalusugan. Ang ating pong mga produkto sa SED Marketing mga kaibigan ay approved po ito ng BFAD o Bureau of Food and Drugs. And kapag sinabi po nating aprobado po ito ng ating gobyerno, meaning to say mga kaibigan na maganda talaga po ang idinudulot na itong tulong sa ating katawan. Ngayon po mga kaibigan, ang ating pong mga produkto, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan with Garlic at pati na rin po itong SED Kogon Herbal Capsule. Mga produkto po itong napatunayang mainam at maganda sa ating kalusugan. Ngayon po mga kaibigan ay ating pag-uusapan, ito pong isang uri po ng problema ng mga ng kahit sino, maaring pwedeng mga young generation o kaya naman po yung mga oldies. Ang pag-uusapan po natin mga kaibigan ay pananakit ng ating katawan. Alam niyo po ba mga kaibigan na usual po talagang nangyayari ang pananakit ng katawan o yung tinatawag po nating myalgia o body pain. Karaniwan po ito sanhi ng overwork, stress, mamamaga o yung tinatawag nating inflammation o kaya naman po may impeksyon. Nilulunasan ito sa pamamagitan ng mga sapat na pahinga, pag-inom ng mga pain reliever, gaya po ng ibuprofen o kaya paracetamol. O ang iba naman po mga kaibigan ay kumukonsulta na lang talaga sa doktor dahil sa sobrang sakit at matindi at matagal. At ito po ay may kasamang lagnat. Ngayon po mga kaibigan, kapag meron pong pananakit ng katawan, ito pong tinatawag po nating myalgia o myalgia, ay maaari po nating pahiran ito ng SED Liniment Oil. Ang SED Liniment Oil mga kaibigan, taglay po nito yung init, lamig at anghang na talaga pong nakakatulong sa mas magandang kalusugan. At hindi lang yan mga kaibigan, sa pamamagitan din po ng ating pampahid na oil ay nare-relieve po yung stress, nare-relieve po yung pain, natatanggal po yung pamamaga. Kaya po mainam ito, miski na po dun sa mga kaibigan nating may arthritis, meron pong rayuma, Hanapin lamang po sa mga butika itong SED Liniment Oil kapag naghahanap po tayo ng pampahid na oil na talaga po nakakatulong. Dito po tayo sa may napatunayan na itong SED Liniment Oil mga kaibigan, na kung saan po talagang nakakatanggal ito ng mga pananakit ng katawan, ng kasukasuan, ng mga buto-buto at ng ating mga joints. Tandaan po, ang SED Liniment Oil ay gawa po ito ng Seed Pharma at distributed ito ng SED Marketing, na kung saan po mga kaibigan ay napatunayang maganda, mainam at talaga pong nakakatulong ito sa ating kalusugan. Kaya po mga kaibigan, pagkatatandaan, kung gusto po nating magkaroon ng pantanggal sa mga pain, sa mga pananakit ng ating mga katawan, tandaan po ninyo mga kaibigan na meron po tayong SED Liniment Oil. Ito po yung pampahid na oil ng SED Marketing na talaga pong napatunayan na maganda, mainam at talaga pong may taglay na kagalingan sa iba't ibang uri ng mga pananakit ng ating mga katawan. Hindi lang po sa pananakit ng katawan, mainam din po ito sa mga kate-kate at mga bukol-bukol o kaya mga sugat. Nakakatulong din po itong ating SED Liniment Oil, gawa ng Seed Pharma, distributed by SED Marketing. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.